bumili ng crypto sa Gcash. Open mo yung Gcash application, then dito sa homepage, click mo yung view all. Na-add ko na sa favorites yung Gcrypto kaya nasa taas. If hindi nyo pa na-add yung Gcrypto sa favorites, makikita natin yan dito sa ilalim ng grow section. Pwede mo na yan i-click. Lagyan natin ng laman yung crypto wallet ko. Click natin tong top up your trading wallet. Tignan natin kung pwede yung 100 peso na top up. Libre yung top up kasi 0 yung nakalagay dito sa convenience fee. Meron ng 100 yung trading wallet natin. Click ko na tong BTC para makabili na tayo ng Bitcoin. Ito yung price ni BTC today, October 11. Pindutin ko na yung buy button. Tignan natin kung makakabili tayo ng 100 peso worth ng Bitcoin. Click ko na yung buy button before pa magbago yung price. Yan, buy order successful. October 11, 2023, 6:59 PM. Meron ng value na 96 pesos and 28 cents yung crypto portfolio natin. Kaya ganyan yung amount kasi merong spread at doon kumikita si Gcash. Follow for more crypto content. Comment na rin kayo kung anong gusto nyong gawin next.